mga ngariran nagiutos sa mga tao apo kenian so tamo kaya na danian dia kate Ati Rasul sallallahu alaihi wasallam ay kapat na mga umatak na tigil na paguyagan sila ng Allah Ta'ala kukuburiran nagyan nagyan kutu at tigil manaya mga ngariran na ayairan pakilalakaw yung kuta mga muduliran na ayairan iplalakaw sang kuta liyaw lupa kada mga airan nada mga limairan nadud na mitko kaugiran na aya buwakap ka kaugiran na diyang kaya mga muduliran na airan pakakaw na irap kilalakaw pero Allah at tingin na diyang kaya mga tao na aya niya kinibalas ng kiransang kaya maulaw na iran nakagya sukatatagwiran sa dunia na miyamukog silang ko kandugo nga gusto ka pamasa. Ay mga negosyo, ay mga negosyante, ay mga pabigan, nakalakang niya sa Allah, ang mata-mataan din kagyan sa mga patinta mo. Nasasawa na ng sunduin suayaman na niya na paratiyan yan ko Allah. Sabab, sa dinong katawan ni kada klami pupubukog isang mga sunda pa dito na ko sunda mo basalungan. Dito, sa mga bukog bukan dadagana. Ayam kilala kawilan sang kutawaras na sa mga mudulin. Ikalima ti Rasul sallallahu alaihi wasallam Nagyang ko to ang mga tao ay may kuyagan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ko mga kuburiran. Nada mga ligiran. Kaya nga puputaan silang sali. Nagyang ko to mga tao na din pangakikilala kabid na mga ulit. Na piyang menyaksikan Allah Ta'ala na pwede nadiran din katawan na silang pakantak. Nagyan ko ta mga tao na yaw ta mga dusairan na kagiyan ko to akam andin ni kasagadiran ayaw na iran adis silang imbubunod sa adiran di kusaraniran ko kailairan ada kipantagian. Ay mga pabubantay sa telebisyon, ako na ba yung ilay niyon na suad na pakaidiyan at pagkakumpiar ano o kapagabagro para tiyanin na paguyagin ka ng Allah Ta'ala na di ka natubat ko Allah Ta'ala na din nga mga ulo niyo sa bagsaginan sa mga tao ako misarninan sa kailairan kuda akipantagyan na may man kaya kagdaan ka na nagkakuwang karwaki pantag ugay na sisang kaya maulaw latanos ang kayang tinong na marg na tanto ako na baratar sa Saudi Arabia agilang kanan mga salidairan na si Indulakal ko pakaumpiar ka kada taro ka panaksir sa Quran na ipsilidaro dataro kinggulalan ko mga sambayang na ipsilidaro dataro kapusuro mga ando ko mga madrasa na ipsilidaro dataro kaya paginitaw o niya nga unahan tano ang mga tao ko kaya titido ako mga muslim ako sumakupa ko kaya pamakataban ng mga muslim na ipsilidaro so di ka sumbayang sa Baitullah di ka sumbayang si sa Masjidun Nabawi so puwas ako mga ando o Ramadan na ipsilidaro nasisang kaya rakataro na ayad nandudak limanto sikul 24 ka oras na benda masik na damakay sa kapursinto suko agwer ko naguna kaya ko katawan ka nagyang ko sa mga tutulan ko niyang bulawla saya mga news nasasala ka oro na ayad nandudakal nasunso Allah Ta'ala yung matawro naginan mga ulit ng Allah Ta'ala
Igianan nakasangkapan nakusar kumapian nakusar kumarata uwi na sangkay hedem na ito nila kalapangluyan na marata. Nay mga Ibn Allah napdanan sangkanan asahadatul zuhud. Kapang ilay-ilay saya manan yan na di kabaya wallah nakalak niya sa Allah subhanahu wa ta'ala na ikalak na naman sa Allah sa ubatan mo sarang kaya mga matatano ko di mga kabaya wallah. Diyan ka na mga tao na pagwiyag mo sila ng Allah ta'ala ang kanapusar nilang sa mga kailairan sa dakipan tagyan. Nataragyan ka na mga kalilimod. Alinimod sulak mo na mga kalilimod na katawan ka na yabu pagadin na maubas salungan maubas sa guhi. Na pumurak si Peturo, na pumukum si Peturo. Nasangkot oras. Na bubura ratang kau na matang ka na niya pagkasangkot sa hadatul zuhud. Nalang mana sahadatul zur na paguyag sila ng Allah ta'ala nakapuputaan sila sa ulo. Ikapito at yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na yuhsyaruna min kuburihim laysa lahum alsina. Paguyagin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala di isang kota mga kuburiran nada mga dilairan mga dilairan na di sila makapitaro nagyang kota mga ngariran na pilipwa ko nagyang kota mga gua nagyang kota mga rupo na dumididid sa YouTube ni di manggulaw na dumididid ng kota rupo nagyang kota lang ng berang-berang buntal yan na yung anan yan nagkuguyan na di makapaturo di pakapangani sa tapa naturo ng Allah ta'ala agihan sa mga tao adilan din paturo sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na manaklay kumanaw ay abuan nila ng tigantiruan na igirakiyat na kawan ay buat ini anu dikaturuan na igira perkisabutan niya na muslim agyang utang mira Allahu Akbar kakagya kaya takawan kalipit na malakad sa pagdaan yan la ilaha illallah kakagya sang utawras na nipit na matay na dabumatay nakanaw ito baminitong sa kasabot nagyang utang mga tao dilan din keluwi su Allah dilan din maktur su kalimat la ilaha illallah napaguyagan sila ng Allah ta'ala na din puputulan sila sa nila at kilipuak sa mga mariran sa mga rugugos sa mga buwayan. Padruati Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa mga tao paguyagan sila ng Allah ta'ala siku mga kuburiran nagiluyo Allah ta'ala sa mga uluiran giluyo Allah ta'ala sa mga uluiran na ipapatungon sa mga airan yung mga airan na si ipapatungon sa mga uluiran o di na mga utuwiran sa mga airan nagyan po sa mga tao na ayaw mga dusairan na sukyatawiran sang kay dunia na miyulog silang ko kasina na miyamatay silang na dairan taubat ako Allah taman sa miyamatay silang na dairan mataubat ko Allah dito sa mga tao miya kasina na miyamatay silang na dairan taubat ko Allah inam tabus ni taubat ko Allah subhanahu wa ta'ala ituro Allah ta'ala sa Quran a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wa la taqrabu zina ubaniyo pupukarani su kasina dogiraw yuba kanu sina ay pitiro yan uba kanu pupukarani ko kasina
wala taqrabuz zina uga kanu ku perkara niku kasina ino tu upituruyan au bakanu di sina namanya pakai suka perkara niron ko kapa makin gon kailayaon kagdemo na pituruyan au bakanu ku perkara ni na minirampa talang-ulang manau ket saka perkara ni kasina usu mga wasail lang-ulang wana mga ukitu kita perkara ni kasina na pala haram. Datang tabu baya nikah kamutan sumiangan ko mama nasukya pakasagadian ko mama natuturugin sulpit na namya po kaunian na kaya dingilan yan na ayatin bunga kaya dusan yan na nataruba misina na haram mo to asang ko tauras na ayain bala sa Allah ta'ala kung natuba tamya kasina nagyang ko sa mga airan na pumakiputulo Allah Ta'ala na mga utwiran. Kedruati Rasul sallallahu alaihi wasallam na mga tao apawilin sila ng Allah Ta'ala na diyang kaya para siran na doon na unaan niya na may ito walang una may ito agugil kayamanan yan na mga tiyaniran na mapapunod na apoy lumibog na ay matatago na apoy sumusuki wagyan ko sa apoy sa soldat tiyaniran natulun wallah yan kaya mga tao nagyay sa mga tao apukniran suwatamu kawata'ailu suwata'ailu at yan ganatan na maruni napakuha nila, napagakal nila noon napakungiran iginom niran ibig pumasairan sa panginom niran panganong niran ditar niran langon tama niran nagyang kutuwa inuyang sila ng Allah Ta'ala lalo malabang mga tiyan nila na mapapuno-puno apoy dito supitulong Allah Ta'ala sa Quran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما mata-mata nanti Allah Ta'ala sumangat tawa pekeniran sutamu kawatahilo bulman ay nakaliranon lialimiranon sialimbutiranon ini ginawa na sa mga ulama tanong napupumaratian tanong sukat perwiran lagi hindi naman yan ay nakapuratian tanong kung mga kapurwiran na dito rin ng mga ulama ay ginanyapan talaga kapatay sa tao na di niyo po si sutamu kaya na ba niyo po punggasto ako mga usunan ba niyo punggasto ako sumbali na mga karabaw ba niyo punggasto ako mga pabubayo ba niyo punggasto ako ayamanan niya na mga panganapantag mo sa kanyo inuto nakagiyayang ko tatamo kami ni ganan ataw ad na mga ataya na maruni nagito na salin sa mausarro ulang-ulang ng mga manusia na ikututwatian nilan sa dunia sa lungan ng mori Samiyari, nadikot na sila na nakuha na sila ng sauto dahil na sa utakwan, batero silang sin makontak sa kursiya maron eh. At iswa na din pasyensi. Sa mga tawag tundiran sa tamu kawataylo, hindi pa magkailangan sa mga honor, hindi pa magkailangan sa mga trak, hindi pa manguniran sa mga usunan, hindi pa kipiaki-prerotiban nilan ko mga tao na niya kaprong-gurungusiran. Dito sa mga tao ay amanan yan na ininditarian ako dito sa mga tao asyawitan nilang sa tamo kawal mga watahilo na juti sila kiran Allah subhanahu wa ta'ala Turuati Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumahaw matakan apawirin sila no Allah
Nagyang ko ta mga tao na mga bibinasa lawasiran kami nga bubu nga mga lawasiran. Nabig ng butanan kasalawasiran abo na mabu nga lawasiran. Langun nga lawasiran. Apala ednid ng butanan kaon abo di miya binasa. Nagyang ko ta mga tao nagyuto sa mga rarangin sa lawasiran. Apaguyan sila ng Allah Ta'ala na kipalawiran na ginawairan kanya makarata sila ni Bo. Di sila ng pagkobay pulangon ng mga manusia. Nagyuto sa marata ikapulokloks, marata ikapagamama, marata ikadulong sa inaiyan. Nasusir tanay man to, natubad tanong ko Allah Ta'ala, ubat tanong, amya kaatos ang balalok siyan. At namihilayak ang maraming sa loksyan na higila sisiwalay na din nataro niya maya na kusina yan. Abapi ang tunad ni Puturo nila na marataw na nawad na miya panutul ayat na niya di muntang hinayan na tumiti ba sa malong malala sa pakabundok. Yan ang ibang ganyan. Nakuha ko na nun. Matagal na marangit sa loksyan na pagkasakitan niya sa loksyan. Nasaya, natutulungan ako dun sa pinilit mo urong o ama ko kaya timba ko ni Batayan. Insa kaya Ibsa diyang kaya tumoy. Tutulong ako kontra ka diyan migis-sigis durugo yun. Tiningga-tinggas. Kaya mo ko, na diyang kaya karangit sa lokos na dudaklay ng mga manusia. Babulang oras sa mga bae, kagiyasiran ni isa, di mitagula sa mga inay na sa sundol. Nahit na dudakal na subkasil diyan suinayan, kahit nandudakal na diyang butuap kasambagyan na mapuro katerosoy na yan. Kahit nandudakal na diyang kutapiap kasakit soy na yan. Na di niyan po napagugupan. Na di niyan po mapia di niyan bikin biteray. Isang oras na abon ipipirmiyo kiran ng Allah Ta'ala kung naraka. Wali Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam asadin sa maraming sa loksyan na kanabasibo sang kuto akapuran ko sa lunganamori agyong kuto akatataguyan sa dunia na di matagmatay o di marasay sa dunia. Masak na ipuran ko ng Allah na pakapbuatan yan sa marangit na sa loksyan nakasubraan yan so karangit yan sa loksyan. Hadrati Rasul sallallahu alaihi wasallam nagyang ko sa mga tao at pagwirin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to ang mga matayran na mga buta na di sila din pumakailay na sumamuduliran na matatayo tunsang kaya mga rartiran na sa mga dilairan na bayiran titi matuyok tanggoto akya baloinian akya pakatasaw din Allah diyan ko sa mga tao na aya mga dusayra na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam nagyutos ng mga talainam sa pakabrad na panigaman na mga panigaragi na ito. Ano yung nabisilang tobat ko Allah na pumakatas mo Allah Ta'ala so mga parasiran na gusto mga muduliran na gusto mga dilairan nabisilang din kakilala si Salomon Amori. Upudro ako Rasul sallallahu alaihi wasallam so mga tao pagwirip sila ng Allah nagyang uto ang mga parasiran
na sobra pun sa katay dagu sukatim dagu along ulan. Bigira apu payag sang kutalay na talbatan. Na ayak apu kasagadiran sang kutu absirat na dataro kilak-kilak. Na turun Allah Ta'ala sa Quran, turun yan sang kuta mga tawa, jinan surip nak. Jinan sa mga urip nak na mipipi silang sa dunia. Adid na lawan nilang sa pangatatay. Naginan sa mga uripnak na ang gila silang sa busa. Nagusinap silang sa sambayang. Alima wakto na niyatay silang. Napisutaw batiran daan sulang-ulang oron niya busa irang rakam. Naginan imbula sa kangkiran. Sabab sa iyong kutakyat di pera sa dunia. Yutubu ang kutua sa susun kula bisa puluh susun. Itu kasurga nunung Allah. Nagyang kutua sa puro na wisa susun na pala-palain dun talapya kalaklak. Ginan, ibupulot pa sa tanong, ati tanong mapadsang kay Amya Ali Rasul sallallahu alaihi wasallam niya makatay ng mga tawa po makasulusi ko surga. Ngayon din kamati na tanong sa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko tamang bubundalang ko tamang mga tao ang dinihil sulang warong yan at na dinandun po akikilalaan ko ta sa labi sa puro susun. Naya buat itud na makapupugan bisan roon na suha mga tao. Aming gulaw na siran sa galbukiran sa dunia ini kasulat kiran Allah. Nagyang ko ta sa pulo agwi sa susun na pala hindi po akikilala. Nagyang ko ta mga tao na ipukira na ginawiran na isa sunungira na ginawiran. Na ayaw mo ni makapagandisan na liyang ko sa mga tao asasusunan niya alay rasulan niya makatahid siran. Napungin tanong ko Allah Ta'ala, Ya Allah, napungin na merka yung kay man tuwa makadadarpasi na pala mapansang kaya ni alay rasul. Apakasulun si Kusargo Allah. Gusto mga ginawairan na gusto mga pamilya. Magyuto no? Adun ama penggulaw lasang kutu akakukumar tanu Allah. Tapi kamu masako mga manusia. Sabab sa pipikir nila na tigil na sa dunia na niya binasa. Sa dunia na niya rupat. Na niya tigil na tanto at yago natin ko dunia na ina mga aday sa mga dusa niya. Andun niya tago. Asang ko oras na kaya taduman duluman isa sulang wano niya dusa niya. Dapat tu lagi apa kata nudu manusia kalang ulang wana kelas ya tanu dah magatus nini berka. Nakata mo dan kadang ko tahu rasuli na pagman ka. Nading di mapamimikiran ino mga day. Makakumbuot sang kaya kaya limudon yan tawa ka din. Nasang ko tahu ras. Nadid mo na nuto kalilimut ang mapipiyaw na ginawa niya marataya. Nadid mambuhan ito kalilimod amya karundol tulang-ulang ko ng mga tao na para tiyak ko adito ko ta mga buntaliran na magturuhan o bang kami bumita pikulo pa ka di midmaker A'udhu billahi minash shaitanir rajim yawma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Yung kutagawin na katanudan duluman ni manusia sumyang gulaulan yan. Katanudan yan din sa mga tao yung magatayan. Hadid na kilipatan yan nun. Nakatanudan yan din sa mga tao yung manintaan yan. Hadid mabukat yung kilipatan yan. Nakatanudan yan din sa lang ano tiyan ko yan. Hadid na kilipatan yan. Katanudan yan sa lang ano sekreto niyan. Nadam yan biya katiko mga tamog yan. Nagusupirigan yan. Gusto lang mo lang ano niya kapira pulo, niya kapira gatos makasanda sa pausyap. Wala niya gatugutan nila. Yawma yatadakkarul insanu ma sa'a. Sang kutagawin na lang, ulang wando na niyang gulala manusia na pala niyan katalagan. Okay. Nasa Allah Ta'ala, nasubuhin niyan sa mga malaikat yan. At yun ay hando, nagmaw niya so kita bumani sa kiro.
Nandito ka po ng kutang kitab tano. Ako di nga matay taron ada mga kitab tano. Nagyang ko mga kitab tano. Nagtuka pa ng mga malaikat nagyang kay tungo tano. Nariyanon ka po sa kitab tano. Ayagin nga katatagot tano sa dunia na malaikat. Ano madapo sa diwa. Ang kaya wagatano. Na malaikat asikakan sa kawanan. Na uman dinitinga din gulaunan. Napalayan ang minipsulat. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Bedna sa tagubo kato, abo ditulis sa anu rakibo gusto atid. Uman dilis sa taga katirokan ang ministera. Bedna baynan di pakilis na kulang ano katirokan. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Bedna sa tagubo milapal o nilaka bayran di milista. Nasang ko oras na di matatakapot na nga mudul pero sang kaya lang na katuro at piya sudah nga managna nga di pag-istorya. Na piya sudah nga kamatahin na nga di pag-istorya. Adit na bang kapkip ka sa kamudul ka bunit kilista o lang ano mga malaikat wang. Na makamakaroon na pala yung karoon ka ko. Pala yung karoon ka masal. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان لم manusia alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi. Nalangu-languan ami apa saja nama biang sumarata na iik kami sang kaya ligyan. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba. Na dayut na meron sa alungan na maurit na balunan niya kitab. Na pamakalangkap ng ulang-ulang ng mga matitimu ang mga kanu Allah ta'ala sa masaydo. Na kilay rin supiyaman ko ka. Kilay rin supiyaman niya na piya magumaka. Lang-ulang na mga sekretong ka. Nagyong ko pa sa manusia nakadoon din sa kipantagsuanan niyan. Naginawan yan sa turo niya na ubak-ubo. Kita po din sa kanadapulang anak hindi ko masay sulang unang niya pasadako. Api naman to, iman to din na. Naupama mo ko ba sa pangiwala sa mga pawitan na iman to. Naupama ko ba siya din tamatad na dito din makapiparastay. Naupama ko barakan salida ang sulaw na niya pasar kayo man to adod ka pedeka. Adi nga pan maparasta nila. Tiga na inod ginirang pagilay. Na ibubulungan ng mga rip na Allah ta'ala na sasati man na bulong yan. Anto na bulong yan? Ha? Tubat ka na Allah ta'ala. O piwap man pakatawbat Allah ta'ala.